May-ari po ng ninakawang warehouse ng Boneless Bangus sa Dagupan City, desididong magsasampa ng kaso. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Magsasampa umano ng kaso ang may-ari ng ninakawang warehouse sa Barangay Pantal, Dagupan City kung saan dalawang sospek ang pumasok at nagnakaw ng nasa 50 packs ng boneless bangus. Sa ibinahaging CCTV footage ng may-ari ng warehouse, kitang-kita ang pagmamasid ng mga sospek sa paligid bago pasukin ang lugar. Nang makaharap ng tiyempo, dito na pumasok ang mga sospek at sa kaninakaw ang pakete ng mga boneless bangus. Ang isa, nagawa pang maglagay ng ilan pa sa nasabing produkto sa ilalim ng damit nito. Sa kabilang banda, tinitiyak ng barangay ang kanilang mahigpit na seguridad at pagkakaroon ng mga food patrol at paglilibot ng lupong tagapamayapa lalo na sa oras ng gabi. Ngunit nagbigay paalala pa rin ng barangay na maging mapagmatsyag sa paligid upang maiwasan ang anumang uri ng insidente tulad ng pagnanakaw. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.